Hello mga koys, naalang ko i-share sa inyo ha, dagdag kaalaman para sa mga kusog manigarilyo. Ang manggo ninyo kamong mga manigarilyo hay samot nagpobre pa, gasto kaayo. Kwentahan tamo sa inyong paggamit sa sigarilyo. Kung mugasto gani mo og 30 pesos sa isa lang kaadlaw, i-times ninyo na sa isa ka bulan, di mahimo lang 900. Nya i-times nyo na sa isa ka tuig ng 900, di mahimo lang 10,800. May panalagundangan nyo ng sigarilyo o kana inyong igasto sa sigarilyo o inyo nang idapat sa inyong mga anak, lipay pa inyong mga anak, makakaon pagtaro. Advice na nako na sa inyo ang mga koys, kay nasinati na nako na sa una pa na nagamit pa ko og sigarilyo, hapit pa gyud nabungkag ang akong pamilya kay tungod lang anang bisyo ha. Munang sugod karon, undanginan ninyo ang pagpanigarilyo. Ay lang mog kalain mga kakoys, kay ako running advice sa inyo ha. Kasama itong sigarilyo dari. Tara. Sigarilyo gitu ginatubiyaan ng sigarilyo pati manita yung baga na to ano kanang sigarilyo pati mag yung mugnawa kaysa baga. Ini tayo mugnawa kaysa dughan. Ibiyaan pasti lang nakaingon ra medyo ko ganiya nga pwede manigarilyo. Dami kayo. Tulog sa manila. Tuluga. Makatulugan yun. Pag magsigarilyo ron? Ligarilyo na po siguro ni siya Bantog rang nanimahong aso? Naaraday ka diha? Advice pa kaganina nga unda mo na ng pagpanigarilyo? Kawakan yo, naray mo. Ay, kay ka mo advice ha? Ang gudgud ha? Nakadiya. Yun.